No! Grabe, dito tumama, ang lakas. Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe and don't forget to hit the notification bell para palagi kang updated sa ating mga panibagong video. Ako nga pala si Mark at nakikita nyo ako ngayon hindi lang sa voice over kundi na rin sa pagmumuka. So sa video na ito ay pag-uusapan natin itong aspiring YouTuber na umaangat ng umaangat. Grabe, sobrang laki ng improvement. Sobrang laki ng improvement ng kanyang goal, ng kanyang pangarap. Ito nga sinasabi natin mga idol na pag may tinanim ka, may aanihim ka. Pag may nilaga, may sabaw. Kung may buy tapang ng Cebu, may buy ungas naman ng Negros. Dati nagsisimula pa lang si buy ungas, sinusubaybayan ko to, nasa maliit pa lang to. Wala pa to, nangangarap lang din siya. At kitang-kita naman natin mga idol na ang laki talaga ng improvement at nakikita natin na nagsisikap. Sobrang hindi ng kanyang pagpupursige para maihahon yung kanyang pamilya, para matulungan din yung kanyang pamilya. Dahil hindi to idol porket hinahamon niya si Boy Tapang, ganyan na yung ugali niya, yung barumbado na yung ugali niya. Hindi ganun yun mga idol. Hinahamon niya si Boy Tapang kasi hinahamon niya yung idol niya. Kita mo pati yung pananalita niya, pati yung galaw niya, pati yung lakas niya at katapangan. Grabe na apply niya sa kanyang sarili. Sobrang laki ng kanyang confident na kaya niya at maaabot niya, madadaanan niya yung dinaanan ni Boy Tapang. So ito si Boy Ungas, siya yung isa sa mga instrumento upang tayo ay mas magsikap pa, tayo ay mas lumabang pa sa hamon ng buhay. So panoorin natin yung kanyang win by TKO. Matinding bakbakan to. So papanoorin niya natin mga idol. Break. No! Grabe talaga Akalain mo yun, napabagsak niya yung kalaban ng 4 na beses pa ata yun. Panoorin natin balikan natin ng mula umpisa. Okay. Break. One down. No! Three down. Bang! 4 down. Nagbabalik naman! 4 na knockout yung natamunang kalaban ni Boy Ungas. Grabe, sobrang lakas. Yun yung napapansin ko unang-una pa lang, intro pa lang. Napapansin ko sa kanya, energetic at hindi siya nawawala ng hangin. Kitang-kita sa kanya na sobrang napakalakas ng stamina niya. Kaya papanoorin pa natin ng papanoorin hanggang sa matapos ng video. Nagbabalik naman! Ako si Boy Ungas! Meron naman malakas na nilalang na nakalaban ko sa boxing! Mwah! Sa nakalaban ko! I love you sa'yo! Mwah! Eeeew! Yung pagsasalita niya, na-apply niya talaga yung kung ano si Boy Tapang. Kung paano si Boy Tapang magsalita, paano si Boy Tapang mag-intro. Na-apply niya kasi nga, idol niya si Boy Tapang. Idol natin si Boy Tapang. Kaya, comment down below at bigyan nyo ako ng malaking thumbs up sa mga umiidolo kay Boy Tapang dyan. Round 1 tayo mga idol. Sorry natin. Mas matangkad yung kalaban ni Boy Ungas. Medyo malaki lang din yung katawan ni Boy Ungas. Tapos kalmado silang dalawa. Break. Tol, idugda na ito. Grabe, pinaulanan niya ng mga rumaragas ang suntok ni Boy Ungas. Grabe, sobrang lakas talaga. Yung power punch ni Boy Ungas, tumatama sa mukha ng kalaban. Pag tumatama, umaalog yung ulo ng kalaban
ulitin nyo lang. Makikita nyo sobrang solid talaga yung pinapalabas na suntok itong si Boy Ungas. Grabe. Kaya nakakabilib din to eh. Sakto na. Kay may dason pa biyang nga kuha. Marimat pa to ganina nga perde eh. Stop! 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 So ang kagandahan ng ano nila, yung referee nila, pag nakikita parang hindi maganda yung lagay ng mga manlalaro nila, ini-stop nila kaya pinapaulit nila. Sa kanila siguro mahilig sa kanila yung magboxing kasi ang daming tao eh. Kadalasan kasi na napapanood ko pag nagbo-boxing itong si Boy Ungas, napakaraming tao parang sabong. So baka siguro sa Negros, ito yung mga karaniwang laro na ginagawa nila sa kanilang lugar. Bumabanat pa si ano eh. Ayan, stop. Parang foul lang yun eh. Parang foul lang. 1 minute and 20 seconds! Start! Mo naman. Ayun, namaatras yung kalaban. Nice cast! Upper! Upper! Patakbo yung kalaban eh. Out balance tawag doon. Out balance lang siya kaya natumba kasi may bato. Grabe, dito tumama. Ang lakas. Napatras siya, napatras. Stop, wala na. Ready. Ato na to. Ato na to. Buti nga lalo. Upper! Upper! One time lang! One time! Stop. Tubig na yung back. Stop. Nice one. Back. Ready. Back. Stop. 1-2 lang, tol. Ready. Ang 1-2, tol. Nice one! Upper! Upper! Rock! Upper hook ka! Stop. Stop. Nice one ka! Grabe, sobrang lakas, sobrang galing ng ipinakita ni Boy Ungas. Grabe, pag tumatama yung suntok ni Boy Ungas sa kalaban eh, umaalaw yung ulo. Kung supporter ka ni Boy Ungas, kung nanonood ka talaga sa mga video niya, makikita nyo na sobrang lakas, sobrang galing, at napakadaming talent itong si Boy Ungas. Kaya ito yung napakagandang match kung sa tingin natin mga idol, tatangkilikin at mapapanood to ni Idol Makagago. So napakaganda na isa lang ito si Boy Ungas sa The Battle of YouTuber. Sana mapansin, kung hindi man siya mapansin, tulungan natin si Boy Ungas na umangat yung kanyang subscriber para mapansin siya ni Makagago, ni Boss MG, para mapansin siya at maisa lang sa The Battle of YouTuber. Dahil siya to sa may mga talent na kaya paangatin ang kanyang sarili sa pamamagitan ng kanyang mga kamao at kanyang talento. Grabe, nakaka-inspired tong si Boy Ungas. Kung magkakamat sila ni Boy Tapang at saka si Boy Ungas, may similarity sila ng galaw at pareho silang matapang. Alam kong hindi magpapatalo ang ating idol na si Boy Tapang kay Boy Ungas, at alam ko naman din na hindi din magpapatalo itong si Boy Ungas kay Boy Tapang dahil pareho silang nangangarap na manalo. Sino nga ba naman mga idol, di ba, yung lalaban, yung makikipag-boxing na magpapatalo lang, di ba? Lahat tayo pag nakikipaglaban gustong manalo, kaya dito sa boxing ng buhay ni Boy Ungas, kailangan niyang manalo para matulungan niya yung mga taong nangangailangan, yung kanyang pamilya, yung kanyang sarili, at para makilala din siya sa YouTube. Kaya sabay-sabay natin siyang bigyan ng napaka
solidong subscribe. At syempre, waran mo ako dito ng like at comment para mapansin din kita at may shoutout kita sa susunod na ating video. Mag-comment ka rin dito kung gusto mo ang ganitong style ng aking pagvo-vlog o gusto mo lang yung dati kong content na nagsasalita at hindi ako nagpapakita ng muka. Kung ayaw nyo sa mukha ko, mag-comment lang kayo dyan sa baba na wag balik ka sa dati mong video, sa dati mong content. Wag mong ipakita yung itsura mo kasi ang pangit mo. Yan, ma-appreciate ko yun. Sobrang ma-appreciate ko yun mga idol. Kaya sabay-sabay nyo akong suportahan at susuportahan ko rin kayo. Hindi ko kayo babaliwalain. Lahat ng magko-comment sa aking YouTube channel, sa aking comment section ay ma-appreciate ko at re-replyan ko. Maraming salamat. At syempre, bago tayo magtapos ay shoutout muna tayo sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. Shoutout nga pala kay Boy Ungas. Shoutout kay John D Vlog. Shoutout kay Das Vlog TV. Shoutout kay Sideview22. Shoutout kay JR Vlog. At shoutout kay Mike Po 24. Maraming salamat mga idol. Huwag kakalimutang i-hit ang ating notification bell. Hanggang dito na tayo mga idol. At kung nagustuhan mo ang video na ito ay baka pwedeng makahingi ng like and subscribe. Pindutin nyo na rin ang notification bell para palagi kang updated sa mga video na kagaya nito. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Let's go!